Bigat. Ang bugat-bugat. So magsaka ta sa taas. Gamitan natin yung super power na ladder. Sa taas mo kayo. Ito na. Like this. Adjust. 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 So that's it. And then takidilizing, barugizing. There we go. Okay. So sasaka tayo dun. So yan, dapat nakadikit dito sa ano, sa beam sa taas, para pag hindi uuga-uga. So let's go. Let's akyat and titingnan natin kung may mga ugaw, sagbot sa mga drainage. Oh my gulay, kunti lang. So ganun lang natin here, ganun natin yan. Tsaka dito, saan pa ba? Well, nakakatakot dyan. Dito tayo, tatagalig tayo pag nasa taas tayo ng bubong. Goods dito, medyo konti. Okay. Kumuot. Yan. Yan. And then dito, kunti lang.
Ito pala ay wala na itong gamit. So dito tayo sa gilid. Dito medyo ano lang, medyo gamay-gamay. Okay. Diyan, huhubuan natin ng sinilas at saka dito sa kilid-kilid kasi ang hagnaw-hagnaw boy. Okay. Yan. Tayo. Minsan kumukurog yung tuhod ko eh. Hindi na ako sanay. Dati og sa una, ang sanay-sanay kong umakyat ng matataas na mga gusali. Ngayon mga mugbo na lang. So tingnan mo, tingnan nyo, wala, limpyo na. So clear, clear, clear. Tingnan ko dito, pa man sa sagbot. Okay. So we're done. Naog na ta. So at least mana dire. Wala. Dito. Tinaw. Nitay. So let's go. Okay, let's go. Naog. So ang diha di ay bebe. Kanang diha kita niyo dito. Hagna na diha. Mga diring dapita. Tumoy hagna. Dagan ka diri matunga-tunga. Boundary na sa hagna og duwero. So kining diring dapita duwero na sa duwero. Kini dire duwero na unang barangay sa Duwero kaning ginsularan. Dito na ang sentro sa kuanay. Dito ang sentro ay kadto. Dito sentro sa Duwero. Ang sentro sa hagna luyo aning tumoy aning ataas nga isla na urag na isla ba matumoy kayo. Mo gitawag og POV, point of view. Oh, point of view. Tana naog na ta. This hinlo. Ay. Let's go. Huwag na ta. Ako medyo kumurog yung tuhod ko. Okay. So let's go. We're done.
more than